Hello, good day. Welcome to HydroMia Hydroponic Knowledge. Today pag-aaralan natin ang tungkol sa LED grow lights na ginagamit sa mga indoor farming or hydroponic indoor farming. First question, ano nga ba ang indoor grow lights? A grow light is an electric light to help plants grow. Grow lights either attempt to provide a light spectrum similar to that of the sun. Ginagamit ang LED grow lights bilang artificial sunlight sa ating mga indoor crops as substitute sa natural sunlight para makapag-provide ng consistent na lights or photon sa ating mga indoor crops na magagamit ng ating mga halaman for photosynthesis process nito. Ilan sa mga uri ng grow light ay ang mga sumusunod: fluorescent grow lights, incandescent grow lights, LED grow lights and HID grow lights. Sa mga nabanggit na uri ng grow lights, ang LED grow lights ang isa sa mga typical na ginagamit dahil sa durability at efficiency nito. Alamin naman natin ang mga specs or measurement ng ating mga LED grow lights. Ito ay magiging gabay natin sa pagpili or pagbili ng tamang grow lights na naayon sa paggagamitang crops. Ang PAR, ppfd, or lumens and lux ay ilan lamang sa mga specs at measurement na present sa ating LED grow lights. Isama na natin ang wattage. Isa-isahin natin ano ang ibig sabihin ng mga nabanggit. Ang PAR or photosynthetically active radiation ay ang radiation na nagagamit ng halaman mula sa grow lights para magawa ang proseso ng photosynthesis. At ang ppfd naman or photosynthetic photon flux density ay nagme-measure sa lahat ng photon or light particle in micromoles per square meter per second. Ang foot candle or lux naman ay nagme-measure ng light intensity na visible sa mata nating mga tao o tinatawag na visible light. Lux measures lumen per square meter. Lumens or LM naman ay nagre-refer sa total output na pinoproduce ng ilaw. Bagamat ang measurement or spec na ito ay hindi applicable or tumutukoy sa specs ng grow lights na kinakailangan ng mga halaman. Ito ay nanatiling present sa ating mga grow lights at pwede natin maging reference sa iba't ibang pamamaraan. Halimbawa na nito ang conversion ng mga unit at comparison ng mga specs sa actual experiment or test. Ang specs na wattage naman ay tumutukoy sa electrical power consumption ng ating mga grow lights. Ito ay directly proportion sa intensity ng ating mga ilaw. Higher power equals higher light output or higher light intensity with respect to spectrum of light or color temperature. Dahil magkaiba ang light output ng magkaibang spectrum na ilaw kahit paparehas ito ng power or wattage, hindi natin pwedeng i-compare ang dalawa pagdating sa power consumption nito. Full spectrum LED grow lights. Ano nga ba ang sinasabing full spectrum light? Full spectrum light is light that covers the electromagnetic spectrum from infrared to near ultraviolet, or all wavelengths that are useful to plant or animal life, in particular. Sa LED grow lights ito ay tumutukoy sa spectrum na halos kahalintulad sa liwanag ng araw or daylight na may color temperature na 6,500 Kelvin pataas. Sa pamamagitan ng paggamit ng ilaw na ito na i-provide natin sa halaman ang liwanag na kinakailangan nila upang magawa ang proseso ng photosynthesis, kahit na indoor setup or kahit na hindi sila direkta nasisikatan ng natural sunlight. Salamat sa panonood at sana nakatulong ang HydroMia sa ilang mga katanungan regarding sa specs ng ating mga grow lights.